Sobrang thankful ako kay Lord kasi yung guidance na binigay niya sa amin sa strength. And then siyempre sobrang proud sa team namin, especially sa our import. So sobrang all out talaga siya kanina. And sobrang happy kasi grabe yung naging effort talaga nung team. Kasi sa 3 days namin preparation, good thing na lumabas talaga yung kung paano kami nagkaroon ng game plan. So hopefully magtuloy-tuloy pa. And for us talaga hindi pa to enough para masabi namin okay na okay kami. Kasi like sinabi namin before, mas pahirap na yung game ng pahirap. So mas kailangan namin mag-prepare talaga. Thank you, Coach. And for MJ, currently Cignal is at 4-0 in Pool B. So how does it feel to just be able to get consecutive wins in the pool and inch closer to sweeping Pool? I'm very proud of my team because today we all work together as a team and everything goes well because we keep focus, and this week we really work for that. We were like very focused on our trainings and it shows in the game. So I'm very proud of my team. Thank you, MJ. And for Jel, yun nga 4-0 yung Cignal ngayon. Anong masasabi mo sa nagiging performance ng Cignal ngayon na tuloy-tuloy yung mga parameter? Masaya po siyempre kasi ngayon na lang ulit kami nanalo ng tuloy-tuloy eh. And yun, talagang pagkatrabahuan pa namin lahat kasi medyo mahaba-haba pa tong liga na to. Yun, saya. Saya-saya. Saya pero nakapagod. Yeah. Thank you, Jada, for answering the question. For Coach Angel, knowing na ito yung team na nakalaban niyo ng finals 2 years ago, may extra motivation ba na matalo sila in this game? Definitely yes talaga yung naman namin. Kasi gusto talaga namin makabawi. Not only dito sa team na to, but itong conference na to, kailangan mag-perform talaga kami ng maayos, ng tama, hanggat maaari. And yan, paghihirapan talaga namin lahat ng pwede pa namin gawin hanggang dulo. Jill, same question. Yes po, kasi alam naman natin Petro Gazz, solid talaga yung team nila. Talagang pinaghandaan talaga, pinagtrabahoan talaga namin sa mga past trainings namin. And ayun, thankful kasi na-apply namin lahat ng inensayo namin kanina sa game. For Coach Angel, gaano po kaiba na yung Cignal team na to kumpara sa Cignal team na humarap sa Petro Gazz ng 2022? Well, una, we have a very good import now, to be honest talaga. And then, being not only dun sa performance, being leader, being senior dun sa team, and guro yung mindset din namin talaga ngayon, na-level up din namin. And hopefully, ma-maintain or ma-improve pa rin namin to. And yeah, sobrang happy and proud kasi grabe yung trabaho talaga na binibigay or effort na binibigay ng buong team, both coaches and players. And even yung management, grabe yung support lagi sa amin. So, siyempre, kailangan talaga namin improve eh. Every conference naman, laging may maganda kami natutunan, kung saan man kami makarating. So, hopefully talagang ma-improve pa namin. Ayun, same answer po. Kasi mabait yung import namin, malakas talaga siya. Pero yun nga, sabi nga ni Coach Chuck na hindi naman pwede na iasa lang namin lahat sa import. Kaya kaming mga local talagang pinagtatrabahoan talaga namin para matulungan din namin siya. And for MJ, how big of a deal is it for you that although you're leading the team in offense, you're not carrying that load alone? And in terms of the defense, in terms of the other spikers, they're all helping you in this 4-0 start to the conference. Yes, this is what the team is. Like volleyball is a teamwork, and that's the, if we want results, of course, we need to play all, and it feels good to have this confidence with the team, and they are all doing individually very well. So this is good for the whole team. Thank you. Thank you. Coach, gano'n ako proud sa team mo kasi yung straight sets, 6 na errors lang. Seryoso ba? We have only 6 errors. Only 6 errors. Only 6 errors. Well, again, ulitin ko lang yung sinabi ko kanina. Sobrang proud ako kasi yun talaga yung isa sa goal namin. Actually, every training kasi kailangan maging quality talaga yung maging performance. Like sinabi ko sa kanila past few days na hindi kailangan humaba yung training ng sobra dahil lang sa repetition ng errors natin. So, ang good thing na execute namin, na-apply namin today's game. And hopefully, ma-maintain namin yan kasi bihira sa amin yan. Actually, before talagang first set pa lang, may 6 errors na ata kami sa service pa lang. So ngayon, sobrang happy and proud sa buong team kasi grabe yung mindset and focus namin. And guro, mas titriplehin namin kung paano namin siya tinatrabaho sa training and then yung usap din namin. And hopefully, ma-maintain namin. Siyempre, hindi siya madali. And well, nagulat ako na 6 errors lang kami. So, yeah, congratulations sa amin kasi sobrang, ako being a head coach ng team, sobrang happy ako sa ganyang performance kasi syempre, yun yung isang gusto namin makita na galaw ng team or yung gaano nila kontrolin yung errors and thankful kasi pinasasaya talaga kami ng mga players namin sa lahat ng bagay. So, ito. Ito pinakamababa mo ngayon. Parang ito ata. Kasi kanina nung first set nga, nakita ko one error lang kami. So, sabi ko talaga ba? Parang... Nakagulat ka ba? Oo. Pero, well, nakagulat. Pero, tinatrabaho din kasi naman. And, pinaghihirapan. So, huli yung focus and mindset ng taga namin yung kailangan maibigay pa namin. Sorry. Jason? Go. Can you just discuss yung connection mo with your spiders, especially with MJ? Connection. Dami. Bola, ano. Ayun, okay. Patagal mo okay naman po siya. And, yun nga, lagi kong tinatanong din si, yung court niya na, yung okay ba yung set. And, siya sinasabi niya, open din naman siya sa akin, yung ano yung gusto niya talaga. And, yun, everyday naman namin tinatrabaho talaga yung connection pa namin kasi dadalhin pa kami sa malayo-layo pa yung aabutin natin. Yes. For coach, your next game will be against Akari. So far, parang kayong unbeaten in Pool B. So, how will this will help you guys coming into that match? Of course, ang laking impact sa amin to na sobrang magiging inspired kami dahil sa 4 wins namin and I think for now, kailangan lang muna namin ma-enjoy yung panalo and mag-recover. And then, yeah, later panonorin din namin yung game. So, syempre, yung performance ng Akari, kapag titingnan lang natin ng normal, parang sila, relax lang maglaro or what. Pero pagdating ng dulo, 2 game sila na reverse sweep. So, hindi madaling gawin yun. So, kailangan paghandaan din talaga namin. Yung pag-aralan, lahat ng kaya nilang gawin, and of course, yung maximize din yung strike ng team namin. Thank you, Coach. Excited si Junior. Thank you po, thank you. Coach, happy birthday. Hi, thank you.